Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a feel good Friday. Hi, partner. Hi, partner. Hi, mga kabisyo. O, kita nyo na, Biyernes na naman. Sa true, yung akala mong Lunes na hindi mo maso-survive, yung akala mong Lunes na nakaka-stress, nakaka-panic, parang hindi na matapos-tapos yung linggo. Di ba natapos din? Diba? Talagang confirm, walang forever. Nakakalurkay. Yung nakakapagod mong nakaraang araw, di ba na Yes. parang grabe naman, ang tagal pa ng oras, ang dami ko pang gagawin, ang dami pang araw na lilipas. O, ito na yung araw na hinihintay mo, kabisyo. Correct. Huling araw ng pagtatrabaho, pero hindi naman sana last na last, Oo no? naman, wag naman sana. Ibang usapan na yun. Correct, ang dami pa natin gagawin. Yan. Masyado pang maraming asikasuhin, may mga utang pang kailangan bayaran, Yan, diba? ako, may mga anak pang kailangan Correct, kustusan. totoo. So yung sinasabi natin last Friday for the week. Ayan, Correct. for the week lamang, ganyan. Ang haba ng January, parang may dalawa pang linggo, Oo di nga. ba? Ang haba niya, pero okay lang. Hindi tayo nagreklamo, syempre gusto natin ng mahabang buhay, gusto natin ng mahabang buwan, gusto natin na tayo ay buhay na buhay. And good morning! Lahat po tayo ay buhay na buhay. Alipunga mo, buhay, di ba? Yan. Buni mo, buhay. Lahat ng mga skin fungi mo, correct, buhay, buhay na na buhay. Diba ang kakati nilang lahat, mabuhay. Ay, nakaka-lurky. Pero tama yun ang mga kaibigan. No? Kung nagsagad ka ng katawan mo sa kakatrabaho itong mga nakaraang araw, make sure na pagdating po ng weekend, di ba you find time to rest? Sa true, Lalo. Need na katawan natin yun. Kailangan natin sa buhay yun, work-life balance. Yes. Yes. Balance po natin. Para hindi po tayo mabaliw at mabulok ng maaga. Yan. Bakit kailangan ng work-life balance? Para hindi mabaliw at mabulok ng maaga. Oo, Yun kaya. naman talaga ang punot dulo kasi nakakabulok po yung kapag ka masyado kang seryoso at subsob sa trabaho. Alam mo, mahal natin ang trabaho natin. Totoo Oo yan. naman. Pero sa totoo lang din, ang pinakamalaking katotohanan sa lahat, kapag ka nawala po tayo dito, kunyari tayo po ay nagkasakit, o kaya nag-decide po tayong umalis because we need to transfer to a different department o kaya different environment. Correct, ganyan, diba? Siyempre yung mga tao, sa totoo lang, malulungkot naman sila. Kasi siyempre nasanay na sila na ganitong oras kasama kanya, na ganitong pagkakataon, kayo yung magkakapiling, diba? Pero sa true lalo to lang halong eklavo, papalitan ka din. Correct. Yun yung masakit at masaklap na katotohanan. Kaya yun yung sinasabi natin na kailangan may balanse. While we love our jobs, while we love our work and our careers, pagka nawala po tayo dito kasi nagkasakit po tayo, parang kapag ka yung sinasabi natin bunian-an, hadhad. Kapag ka ito po ay tayo po ay naging hadhad na may konting tao, ganyan. Ibig sabihin. Yun na imagine ko, napapakamot tuloy ako. Napakamot nga ako eh. Tayo, dumating ang araw na tayo ay buni na may konting nilalang, diba? Konting tao. Kapag ka dumating yun at kailangan natin mag-move forward at move on, ibig sabihin magpahinga na talaga, diba? Malulungkot yung mga tao sa paligid. Malulungkot yung mga tao sa opisina. Sa totoo lang, saglit, mapipilay din naman yung kumpanya, 'di ba? Pero saglit lang mapipilay yung kumpanya. Dadating yung panahon napapalitan ka din. Yes. So napapalitan po talaga tayong lahat, 'di ba? Malay mo isang araw hindi mo na marinig yung tambalan sa ganitong oras, 'di ba? Hindi natin masasabi kasi pwedeng magpalit, 'di ba? So kaya yun yung sinasabi natin na magbabalanse tayo. Kapag dating ng weekend, i-enjoy din natin yung ating life. Kahit nga during the weekdays kung halimbawa puspos na puspos yung trabaho buong araw,
pwedeng in the nighttime, pwedeng magpahangin sa kung saan. Oo. 'Di ba? Pwedeng bumalansing, makipagtawanan, pumayag na kung may nag-aya ng videoke, tas lalo kung libre, pumayag ka, 'di ba? Nako, malamang syempre hindi lang video okay yun, may kainan Ay, din yun. may inom pa Nakakagutom yan. kayang kumanta. Sa true. Diba? Diba? May painom din yan. Kaya nga. Sama ka na pag ganun. Sama-sama ka, wag mong hindian kasi sasabihin mo, ay hindi kasi bukas ganito ganyan, papasok ako ulit. Tama naman, gets naman din natin, pero may mga balance po tayong mga ganyan kasi sa totoo lang, papalitan din po talaga. Totoo yun. At yung madaling gawin yun, katotohanan. ha? You can be easily replaced. Again, you are replaceable. Anong tawag doon? Sa mga matatalino yung mga sinasabi? No one is indispensable. Ibig sabihin, Indispensable. dispenser lang kasi alam ko eh. No one is dispenser. No one as a dispenser. You cannot be a dispenser. Diba? Yan, No totoo one is yun. indispensable. Ibig sabihin, pwede ka talagang palitan. Promise. Maski, na-experience po namin yan dito. Maski yung mga magagaling na malulungkot ka na ba, ba't nawala? O ganyan. Napalitan din po eh. Diba? Ganun talaga siya. So, karirin at mahalin ang trabaho, yes. Pero karirin at mahalin din ang buhay. So, Totoo work-life balance. It's a weekend kabisyo, yun ang dapat natin gawin. Yung iba, hindi lang work-life balance, work-love balance. Ay, di ba? pwede. In the work, there is love. Pwede Yes, din. pwede rin. Why not? Di ba Oo. kung ito nagpapa-inspire sa'yo para mas lalo kang bongga, O kaya diba? ganalong ganado eh. Oo. Hindi po mga agang pumasok, wala pa mga tao Kaya nandun na, nga. nagpapaganda na. Ay. Nag-uuwi na yung mga tao nagli-lipstick pa. O kaya O, nag-uwian na ng mga tao nandun pa, papaano? Oo, syempre. May ganap. Oo. Sarap. May ganap sa opisina. Di ba nandun ang inspirasyon? Ayan. O wala na yung mga tao. Oo. Guard na lang yung natitira. Alam Tingnan na mo, this. inaantok Oo, pa. ganyan. Alam na. Guard na lang yung natitira. Tropa ko yung guard. Ako na bahala dyan. Sarap. Di ba? May mga ganon. Work-life balance, work-love balance, ano man ang tawag mo sa kanilang, importante. May Nakakahanap balance. ka ng mga pagkakataon or chances kung saan, di ba, na-enjoy mo yung gusto mong gawin. Sa true Or nagagawa mo lalo. yung gusto mong gawin. Oo. At yun naman talaga yung dapat, hahanapin mo yung bagay na makapagpapaligaya sa'yo. Tama. At kung ang weekend, yung oras or yung pagkakataon na magagawa mo ito, gawin mo na. True Kaya huwag lalo. sayangin ang weekend, mga kaibigan, ha? Di ba yung Find mga- time to enjoy, to Correct. relax. Basta gawin po natin yan, kaya po may weekend. Yes. Kaya nga, di ba yung mga ini-interview na mga mayayaman, na mga in their old age, ang laging tinatanong, kung meron kang gustong ibalik sa buhay mo, di ba? Or kung meron kang gustong baguhin sa buhay mo, ang kadalasang sagot nila ay sana nakapag-spend ako ng more time with my family, sana na-experience ko mag-mountain climbing, sana nakatravel ako ng mas marami, 'di ba? Hindi yung masyadong pinuspos ko yung sarili ko sa pagtatrabaho. Tama. Ganyan, 'di Correct. ba? Hindi naman po ito ay para sabihin po sa inyo magpakatamad po tayo dahil papalitan din naman po tayo in the end. Hindi ganoon ang interpretasyon, ha. Baka naman may mga ganyang interpretasyon pa, nakakaloka kayo, 'di ba? Hindi ganoon. Ang Oo. sinasabi lang natin, it's a weekend, mag-balance po tayo, 'di ba? Totoo. Oo, dapat karirin ang trabaho, pero karirin din ang life, 'di ba? Agree Dapat ako ganun doon. tayo, maging happy tayo. Pag nakita mo, pag titingnan mo talaga, you started working at the age of 20, malamang Yes. after graduation. Yung ngayon 21, 22 na. Correct. Kasi yun na yung graduation ngayon. Matatapos ka sa pagtatrabaho mo at the age of 60. Or 65. Or 65. Kung Kung mag-early ano man. retirement ka, 55 or 50. So, more or less, 40 years kang nandyan. Yes, Or, pagtatrabaho mo. tama ba? Mga ganon. Ayoko mag-compute. Tinatamad. Basta mga ganun-ganon. Mga ganyan, di ba? Oh, tama. O 60 minus 20, 40. Oo. 40 years kang nagtatrabaho. Isipin nyo yun, mga kaibigan. So, kailan mo pa gagawin yung bagay na gusto mo at the age of 60? Yan. Siyempre, hindi natin i-allow yun. So, in between. Dapat may diba? ganun na. Yes, gawin mo na. Totoo. Isingit-singit mo na. Correct. At hindi natin sinasabing tama yun, isingit-singit mo. Correct. Hindi naman kasi tayo laging leisure kasi wala din naman tayong laging pang leisure. Oo. Or laging Kahit pang... gawin natin, Oo, kahit hindi natin magagawa. Hindi natin kaya.
Kasi wala tayong pera kung hindi tayo magtatrabaho. Sa diba? Hindi kaya ng bulsa Oo. natin kahit gusto man natin isingit-singit natin. Yes. Diba? Ang singit-singit means once in a while have a nice dinner that you like. Once in a while habaan mo yung oras mo sa massage, 'di ba? Pwede. Once in a while magpapakudkud ng nakakalor kay na ingrown, 'di ba? Mga yan yung mga sinasabi. Isingit mo na. Isingit mo yan. Hindi yung sasabihin mo, ang busy-busy ko talaga sa trabaho pero isa ka ng ingrown na muntik maging paa, 'di ba? 'Di ba? Ayaw natin ng ganun. Isingit-singit po natin yan kasi kailan pa. Alam mo, 'di ba, na kwento ko na to dati, partner, na kapag kami ay kunyari nagtutour sa ibang bansa tapos kunyari as in literal na may tour. Kasi first time namin na pumunta. Usually kasi pag first time namin pumunta sa isang lugar, sumasama kami sa tour. Para hindi kami paanga-anga. Pag second time na kami na on our own. So anyways, nakikita namin lagi may mga kasamang matatanda. Okay naman, syempre, isasama natin yung mga lola natin, yung mga sobrang senior, ganyan. Para may Syempre, discount lagi tayo. Pwede. Pwede talaga. Actually, minsan yun din talaga ang dahilan kung ba't siya sinama. Yung kahit ayaw na nung matanda, ayaw na nung senior. Sama ka kasi, na. hindi kasi pumapayag dito sa tindahan na to, hindi kasama yung senior. Kailangan makita siya. Diba? So, sinasama for whatever reason, dahil may discount or kasi syempre gusto nyo pang makapiling, diba? Para naman ma-enjoy. Pero most of the time na nakikita ko, partner, hindi na sila nakakababa ng tour bus. Kasi nga, hindi siyempre, na kaya. masakit na yung paa. Diba? Oo, Lumalagotok na ang mga buto-buto. Totoo. Diba? Ang mga kasukasuan, hirapan ng igalaw. Correct. Diba? Ikaw ganadong-ganado kang maglakad sila. Pag nakita nila, ay mainit. Oo. Ay malayo yung lalakarin. Dito na lang ako sa bus kasi mas komportable doon. Ganun. So, Diba? yun yung mga eksenang ayaw naman natin. Siyempre gusto natin na medyo habang maaga pa at kaya pa natin makipagsabayan sa lakaran, gawin po natin. Yun. Kasi dadating talaga ang panahon, hindi natin na may kakilala ko, partner, talagang banat na banat yung mukha. Pero talagang hindi na naitago yung mga buto-buto. Kumbaga yung mukha niya talaga banat na banat kasi kaya ng siyensya, di ba? Batang-bata talaga siya. Tingnan na at 17 na siya pero mukha talaga siyang mga 50s lang. Minsan nga napagkakamalang pang late 40s. Ganon yung itsura niya. Pero hindi na maitago talaga yung mga sakit na mga kasukasuan. Di ba? Kasi yan, parang feeling ko hindi na carry masyado ng siyensya unless talagang super exercise, ganyan. So, dadating talaga hindi natin maaari nating i-slow down ang aging. We can age gracefully. Yan naman ang ating mission in life. Ganyan. Pero hindi tayo magiging young forever. Correct. Hindi maitatago. Oo. Diba yung mga lumalaylay na ikaw ba, partner? kahit tinatago mo. Oo. Ikaw ba, partner? Ano ka na? Yung may mga nararamdaman ka na sa buto-buto. Yung mga tunog-tunog, gano'n. May mga discomfort sa katawan. Meron na talaga. Kaya nakakaloka. mapapasin mga baon-baon ko, puro juice. Ayan, ganyan. Dati wala namang ganyan-ganyan binabaon. Tsaka dati, barley, wala ganon. kang mga panlamig, yung mga panlamig na pantapal. Di ba? Ngayon may mga ganun ka na. Yung pag pumasok ako sa opisina mo, parang amoy liniment na naman. Kaya nga, di ba? Yung mga ganun, kahapon nga nagpalit ako ng mga amoy ng kandila kasi parang ayoko na ng matamis. Gusto ko ng amoy ng parang nakaka-relax. Mga eucalyptus, mga mentol, mga ganyan, di ba? Kasi dadating talaga yun. Totoo yun, no? So ang tanong, kailan pa yung pasingit-singit na enjoy kapag hindi na ba kaya ng katawan? Kasi ako promise, mga 3 weeks ko nang kino-complain. Itong kanan kong tuhod, alam mo yung parang siya, yung parang bang, masakit siya, partner. Sabi ko, oh my God, ba't masakit? Nakatutok kasi yung aircon sa tuhod mo. Alam mo naman, bawal na lalamigan ng mga buto-buto. Ayan na nga, ayoko na nga. Kaya nga pag sabi ko nga, ang pagsusuot ko ng mga off-shoulder o kaya miniskirt is schedule ko lang. Kasi bawal na malamigan. Bawal ng everyday. Nalalamigan sila. Ilang taon ka na ngayon? You are 45, di ba? 38. Lalo sa sakit tuhod mo. Sige, kagaganyan mo. 22. Diba? Pag nanonood nga ako sa mga ng mga video, 45 men mukhang kaya pa eh. Pero kailangan mo ng maintenance or ng regular check-up para ma-maintain kung ano man yung kailangan i-maintain. Pero at the age of 50, minsan pala kahit wala ka doon nararamdaman, kailangan pa-check mo rin. Dapat naman talaga. Doon lalo kailangan agresibo ka sa pagpapa-check up ng mga katawan mo kahit wala kang
nararamdaman. Kasi baka magulat ka, may sakit ka pala. Na hindi mo alam. Na hindi mo alam. Maraming ganun ha. Alam naman natin, always prevention is better than cure. At least early detection is key. Ibig sabihin, nalaman natin agad. Tama. Kasi ang katawan po natin, mga kaibigan, at sa edad nating ito, partner. Makapagganyan ka, never ka naman nagpa-check up. Alam mo, ayaw ko maniwala sa'yo. Alam mo, ito hindi ako nagpapacheck up, pero believer kasi ako ng alternative, Ewan ko sa'yo. Bilang mga doktor sa mga oras na ito, bilang albularyo. Naniniwala mo yan? Alternative. Parang minimize eating red meat, ganon. So, yung alternative ko doon, para just to make sure lang, sabi ko, dadamihan ko yung gulay. Tapos, more juices. Sana nga po, maging endorser na po siya ng barley. Kasi lagi po siya nagbabarley. Tapos, namamahalan po siya. Tuwing umiinom siya, may kasamang reklamo, mahal naman neto. Tapos, inom lang siya ng inom. So, tinatawagan po namin ng mga kumpanya ng barley. Baka naman po si Chris Chuper. Si Chris lang kasi, yung barley ni Nicole, binigay niya po sa akin. Oo, binigay ko talaga yung barley. Kasi sabi ko, ano ba yun? Hindi naman ako kambe. Hindi naman ako kambing na malamya. Ibigay ko yung barley kay Chuper. As a tito, go, barley ka na. Diba? So, may ganun akong paniniwala. Kaya hindi ka nagpapacheck. So babaguhin ko na lang yung lifestyle ko. Ganyan. Although yun nga, mararamdaman mo din naman yun na parang may discomfort. Correct. May lagato. Baka nakalimutan mo nung minsan nag-meeting tayo, tatlo tayo, tas aircon. Gumalaw ka lang ng konti, tumunog yung tuhod mo eh. Alam mo, hindi ko narinig yun Pabata ka lang sa mga pahudi mo. Pero sa totoo lang, lumalagotok na din yan. Ayaw mo lang aminin, Juper. Ayaw mo lang, pahudi-hudi ka lang. May mga masakit na rin sa mga kasukasuan mo. Ayaw mo pa check up. Sensitive ka na rin sa malamig. Sakitin ka na nga eh. Ayaw mo pa check up. Tapos sasabihin mo sa mga tao, check up sila. Pa-check up ka muna. Ganyan. Pero totoo yun, mga kaibigan, na tayo pa-decompose yung katawan natin as we age eh. Hindi tayo pabanat ng pabanat pakulubot po tayo. Yung face lang, 'di ba? Sabi ko nga sa iyo, yung mga tropa ko mahilig sa Botox, partner. Thank you very much, Kinevey Aesthetic. Mga banat talaga yung mga noo, partner, pero lagatukan talaga yung batak na batak mo ka, pero ang bagal maglakad. Oo. Kahapon nasa mall kami. Sabi nung, lalaki ng mga 'di ba? Ang asawa ko ay 6-footer. Lalaki ng mga hakbang niya. Sabi ko, ba't ang bilis-bilis mo maglakas? Sabi ko, ba't kasi ang bagal mo? Sabi ko, di ba nga 3 weeks ko na iniinda tong tuhod ko? Ang tanda ng problema. Nakakaya problema ng mga majojonda, gano'n. Nakakalurking. Pero yun ang katotohanan pero yun ang katotohanan. Pabulok talaga. Yes. Pangit man pakinggan, pero padikay talaga tayo. Pabulok talaga siya. Ganun. Binabagalan lang natin dahil sa siyensya, dahil sa mga lifestyle na gusto nating pa-healthy, diba? Pero we cannot defy it eh. Definitely pupunta po tayo sa pabulok. Totoo diba? Sa papalupa na po. Siya, maraming salamat sa pagtutok ngayong Feel Good Friday. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!